need to tie the pads. Kanang naa sa kinabagwan. Ay yes, it's 1, 2, 3, 4, 5, 8 feet siguro ni siya ang itason. So in case of strong wind, ako na siyang pangandaman daan. Ako na siyang higot. Need to have this one. So, ano siya, ako ni siyang pitan dire. Para nga dili siya tuwad. Dili matagap inig na siya hangin.